Magandang araw, magandang araw, magandang araw mga kapera This is your Kuya Popo For Perang Pinas Ang usapan natin ngayong araw Bagong Lipunan Coin Series Mula 1975 up to 1998 And for first topic 5 peso na bagong lipunan Okay guys, magandang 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 araw ulit sa inyong lahat uh, Sa mga taga-suporta natin dyan, maraming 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 salamat po sa inyo At sana uh, patuloy nyo akong suportahan sa mumunti nating channel And para naman po sa mga bagong panood pa lang dyan o bagong bisita sa aking munting channel Pindutin na po ang subscribe button at ang notification bell para maging updated kayo sa mga bago nating pag-uusapan tungkol sa mga naging pera at sa kasalukuyang pera ng Pilipinas. Okay guys, dako na tayo sa bagong lipunan series 1975 up to 1998. Actually yung up to 1998 niya, yun lang yung circulation period niya and mamaya pag-uusapan natin ang tungkol sa mga taon kung kailan sila nagmint o gumawa ng coins. Okay guys. Ang bagong lipunan series natin guys, actually meron lang siyang 6 na denomination which are 5 pesos 1 peso yung ating 25 cents 10 cents, 5 cents, and 1 cent. And ngayong araw guys, i-concentrate muna natin ang tungkol sa ating 5 peso 5 pesos na bagong lipunan. Okay guys, yan po. Ang nasa harap niya guys is kilala pa naman siguro natin 'yan. Yan ay si Marcos. Okay. Itong ganto guys is made of nickel. So kahit pa paano mas magandang klase ng metal. Nickel compared sa mga existing natin ngayon. And ang timbang nya guys is 22 grams. Medyo mabigat siya. And diameter 36.5 mm. And yung kapal nya hindi lang kita dito guys is 26 Uh, 2.6 mm sorry okay round and yung alignment niya guys ito yung nag uh, dito nag-umpisa yung coin alignment yan parehas na siya hindi tulad ng mga nauna nating coins na medal alignment na pag ginano mo nakabaligtad yung likod ito ano na siya medal alignment na okay yan nga ang nasa observe niya guys Republika ng Pilipinas yan tapos yung seal natin. And yung 5 pesos. Ayan. Sa baba. 5 pesos. Ayan. And yung servers nya. Ayan. Bagong lipunan. Mukha ni ano. Tsaka kailan na upo si. Marcos. Ayan. Ewan diba ko lang kung napopocus guys ha. Subukan natin. Actually nakalagay dyan is. September 21. Yan, hindi lang masyadong kita guys ha. September 21 siya guys. September 21, 1972. Yan, 5 pesos. Malaki siya guys compared sa mga... Actually guys, matagal siya nag-circulate up to 1998 nga. Pero sa akin pagkakalala, kasi kabilang ako sa batang 90s. Batang 90s, ako oh nga, batang 90s ako. Hindi ko na inabot to guys. Uh, ang kwento-kwento since kilala naman natin si Marcos na sinasabing diktator uh, diktador daw, marami daw ang galit. And nung inisyu 'tong perang ito, especially 'tong 5 pesos na 'to dahil mukha niya nga nakalagay, marami ang parang nag-boycott or parang ayaw nila i-circulate 'yung perang 'to kaya napakadalang hanapin. Pero ang totoo niyan, guys, kakaunti lang kasi talaga ang ginawang ganito. Tulad nitong hawak ko, which is yung 1975. 1975 siya guys. Ginawa lang siya, yung common na to is 20 million lang. So, kung tutusin ko, kunti yun. Sa mga coins, 20 million. And, karamihan pa nga marami daw galit, tinago. And then, gumawa rin sila ng mat nito. Ito kasi, gloss siya makintab. So, gumawa ng mat 3850 pieces lang. And then gumawa rin sila ng proof na 39,000 pieces. And then may ginawa rin na 7,875 na special uncirculated. Pero ito hawak ko I believe ano lang to, ito yung common na 20 million. And then after 1975, gumawa rin sila nung 1976 10,000 na mat and then gumawa ng proof na 9,901 and gumawa rin sila ng 1,826 na special uncirculated uncirculated, sorry and after no, 1977 gumawa ng 10,000 na mat 4,822 na proof 335 uh, 354 uncirculated Special uncirculated 1978 Gumawa sila uli ng 4,792 proof And 10,000 pieces uncirculated And 1979 Gumawa uli ng 3,645 proof Tapos Gumawa ng 10,000 uli na Special uncirculated And then, noong 1980, gumawa sila ng 3,133 na proof. 10,000 uli na special and circulated. And then, nung 1981, gumawa ng 1,795 proof. And 11,000 na special and circulated. And then, gumawa rin sila ng 1982. 1982, gumawa sila ng common, ng proof at saka ng uncirculated. Pero sad to say guys, wala pa akong record nun. O, hindi ko pa alam kung gano'ng karami ang minint nun. Okay guys, dako na tayo sa pricing. Sa pricing nito guys, may makikita tayo sa internet. Pumapalo siya ng 250 to 350 pesos. And then may makikita rin tayo. Yung siguro yung proof ito or yung mat na medyo mas mahirap hanapin is pumapalo ng 615 to 918 pesos. And yung graded, pumapalo siya ng 39.99 dollars. Yan. Yan yung mga price na makikita natin sa internet. Pero yung gantong common guys, ka, karamihan to mabibili pa rin naman natin to ng from 20 pesos up to 300 pesos. Ito, naalala ko, nabili ko siya ng 50 pesos since hindi naman siya ganun ka pino pero maganda pa rin naman ang kondisyon yan 50 pesos ko siya nabili okay guys sa mga may gustong itama sa mga sinabi ko comment lang sa baba may mga gustong i-suggest, comment lang din po suggest tayo ng pwede natin pag usapan ang coin and next topic natin guys is yung 1 peso sorry ha, ah, hindi nga lang ganun kaganda ganda yung 1 peso ko eh. pero next topic naman to 1 peso na bagong lipunan. Okay guys, for today, yan muna po tayo. And ulitin ko lang po, sa mga bagong pasyal pa lang sa mamunti nating channel, huwag kalimutan pindutin ang subscribe button and notification bell para maging updated sa mga bago nating video. Okay, this is your Kuya Popo for Perang Pinas, signing off. Para balikan ang mga nakaraan natin video, pindot lang sa kaliwa o kanang screen. Salamat!